dula ko ay karkat malang panghan duta ni sakna sa o kay ko doon kay ko kay ko sa iyan ang mga sapodan iyan ang magpulito pa kung kailangan aron truwa iyan aduto dali na kalas Akuan po ng solo na siya. At tala siya pa. Kung saan ka pwede. Akuan po sa mga kuwan pwede. Akuan po sa mga akira ka pwede. Labas mo na mo siya. Hallelujah. Hallelujah. Nagsisaya nila at natapin mo. Karkat malangkang duta ni sakna sinin lungkit din ang sakna nila iyan karkat sumuto pa trupo truke naman muto pa diya kung kailangan aron trusuwa aron diyan iyan Asa ko ng solo ha. o Amen. Labas si Panginoon mo siya. Hallelujah, lepas Panginoon mo siya.